natin guys. Sound check. May maingay. May maingay na pangit na pipe. So ayan si boss, galing pa yan ng San Jose del Monte, Bulacan. And nabaha ka ba boss? Nabaha siya, so naglolo ko yung throttle body niya. So baka may nabasang senso. Kasi napunta na daw sa ibang mekaniko. Chinek na yung makina, throttle body. Ang nahaluan lang ng tubig is yung sa may gear oil. Ayan pala, tip guys. Itong hose na to, yan, yan, yung hose na yan, dapat lagi nakasuksok to sa likod ng airbox. Para pag umulan or mabaha, lumusok ka ng konting baha, eh hindi pasukan ng tubig yung airbox mo. Para hindi mag-chocolate yung gear oil. So, tapos sinapitek natin yan na diagnostic tool. Kinlear natin yung error. So, hopefully mas maganda na yung atak nito at saka takbo. Ayan, sound check natin guys. May fiber pa. Yan. Hindi masyadong maingay. Konti lang.